A'udh billahi minasyayatanir-rajim, wa bihinasta'in, wa alayhinatawakkal, wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma baad, mga minamahal kong mga magulang at mga kapatid sa panampalataya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maganda araw po sa inyo lahat at sa araw pong ito ang ating uh, pag-usapan o ang ating baksa uh, ay patungkol po sa mga aral mula sa kwento ni Propeta Saleh alayhis salam. Uh, kaya po nang nasabi natin o naipaliwanag natin dati na mayroon pong uh, unang arabo na propeta na ito ay si Propeta Hud alayhis salam na mula sa angkan ni, ni uh, Propeta Nuh alaihissalam salam At si Propeta Saleh ay siya po ay pangalawang arabo na siya rin ay nagmula sa angkan ni Propeta Nuh alaihissalam salam siya ay sinugo ng Allah subhanahu wa ta'ala sa tribo o angkan na tinatawag na thamud. Na ang thamud na ito ay sila po ay mula sa angkan ni Sam ibn Nuh, anak ni Nuh alayhis salam. At ang mga tao na ito ay isa sa mga nabanggit na katangian nila ay sila po ay nagpapatayo ng mga kanilang mga bahay sa mga bundok. Ibig sabihin sila ay malalakas kaya nagagawa nila na ipatayo nila o gawin nila ang mga bundok na ito ay kanilang tahanan o ito ang kanilang gawin na mga bahay. Sinabi ng Allah sa Banal na Quran, Qala ta'al, Qala ta'ala, wa kanu yanhituna min buyutan aminin. Suratul Hajar. Na sinabi ng Allah na tunay ng kanilang kalagayan ay ginagawa nila ang mga kabundukan kahit na ito ay malalakas. Pero ginagawa nila itong kanilang mga bahay o mga tahanan. At sila po ay nakatira sa malapit sa tabuk na tinatawag ngayon na Madain as -Saleh. sa May mga siguro, may mga malapit sa Madina, siguro nakadaan sila sa lugar na ito na tinatawag na Madain as Saleh sa Saudi Arabia, malapit sa tabuk at malapit ito sa Madina. At ang kalagayan nila ay sila ay sumamba o sumasamba sa mga ribulto. Sila ay sumasamba sa mga ribulto at ito ay nabanggit sa suratuhod na sinabi ng mga tao na ito. At anhana an na'buda ma ya'budu abauna. Sinabi nila kay Salih alayhis salam na kami ba ay pipigilan mo sa pagsamba namin sa mga sinasamba ng aming mga mga ninuno. Ito yung pagsamba sa mga ribulto. Dito, ah, dahil siya ay sinugo, pinili ng Allah subhanahu wa ta'ala bilang isang propeta na magdala ng mensahe sa tribo o angkan na tinatawag na Thamud na sila ay mga malalakas na mga tao. Kaya isa sa katangian nila ay ginagawa nila o yung mga bundok ay ginagawa nila ng mga bahay nila dahil ito sa kanilang ah, lakas na binigay sa kanila ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ipinadala sa kanila si Propeta Saleh alayhis salam na siya ay Arabong propeta at sila, siya ay nagmula din sa kanila. Yan ay kadalasan na makikita natin na si Nuh alayhis salam ay mula ipinadala siya sa kanyang mga nasyon. Ganun din si Propeta Hud alayhis salam ipinadala siya sa kanyang mga nasyon. Ganun din si Propeta Saleh ay siya ay nanggaling din sa kanila. Ganun din si Propeta Muhammad sallallahu alayhis salam noong una siya ipadala, siya ay ipinadala sa mga Uh, uh, sa mga Quraysh. Lumaki siya sa mga Quraysh, sa mga Arabu. At ngunit si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay pangkalahatan na propeta. Pati ang mga jin ay kasama sa uh, mga nilika na siya ay uh, isinugu sa kanila. Dito, makikita natin na wa ila thamud akhahum saliha. At dito ipinadala si, uh, uh, si Salih sa kaniyang mga kamag-anak o mga tinatawag na mga nasyon, mga tribo na pinanggalingan niya na ang pangalan na ito ay Thamud. Qala qawm, ya qawmi i'budullaha ma lakum min ilahin gayro. Sinabi niya sa kanyang mga nasyon o aking mga nasyon, mga tribo na ito. Sambahin niyo ang Allah subhanahu wa ta'ala at wala kayong ibang Panginoon maliban sa kanya. Siya ang dakilang tagapaglika. Ito ay nabagit sa suratul A'raf. Siya ay nagbigay ng Uh, mabuting balita sa kanila na kapag nila ang uh, ang uh, misahin ng Allah subhanahu wa ta'ala ay paraiso. At kapag sila nag nagbigay din siya ng babala at kapag sila ay hindi tinanggap ang minsahe ay sila ay paparusahan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Gumamit ng iba't ibang klasing pagpaparating si Saleh sa kanyang mga nasyon at kabilang sa kanilang iginanti sa kanya. Una-una ay pinasinungalingan siya. Kaya sinabi ng Allah sa Banla Quran, Kadzabad bin nudur. At pinasinungalingan nila ang dala ni Saleh na babala sa kanila. Ang mensahe sa kanila ni Saleh at siya ay nagbigay ng babala at ito ay pinasinungalingan nila. Kalu abasyarum minna wahidan natabi'ahu. At sinabi nila na ang tao, isang tao na galing pa sa atin, ang ating susundin. Kaya sinabi nila na hindi nila iiwan ang paniniwala o yung sinasamba ng kanilang mga ninuno. Subhanallah. Uh, katulad dito ng sinabi ng mga tao kay Propeta Hud alayhi salam na siya ay tao na katulad natin na kumakain at umiinom ng tulad na kinakain natin kaya ba't ba tayo maniniwala sa kanya? Ganon din ang sinabi nila na bal huwa kadabun ashir. Siya ay napakasinungaling. Subhanallah. So, uh, pinagbintangan nila si Propeta Saleh na siya ay napakasinungaling. Ganun din na sinabi nila kay Salih, Kalu ya Salihu, kad kunta fina marjuwan kablahada. At sinabi nila, natunay na ikaw ay dati ay aming pinapaniwalaan. Ikaw ay napakabuti sa amin. Ikaw ay kilala namin. Tulad ito nang nangyari kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam noong siya ay hindi pa nag-aangkin na propeta, hindi pa nag, -a -a, nag -a, nagiging minsahero. Siya ay mahal na mahal ng mga taga Makkah, yung kadya mga kababayan ng mga Quraysh. Sobrang pagmamahal nila kay Propeta Muhammad SAW, pero nung siya ay nagsabi sa kanila na ako ay propeta na isinugo ng Allah subhanahu wa ta'ala sinabi nila na siya ay sinungaling siya ay uh, uh, tinatawag na nasisiraan ng kaisipan at iba pang mga salita. At dito sinabi nila na noon ay naniniwala kami sa iyo. Noong ikaw ay nasa tamang pag-iisip ngayon ay hindi kami makapaniwala na nanggaling sa iyo ito katulad ng sinabi ng mga Quraysh kay propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam uh, at sinabi nila na inna ma anta minal musahharin shuara na sinabi nila na o, uh, o Saleh, ikaw ay tunay na kabilang sa mga uh, natamaan ng mga kulam. Ha? Ikaw ay nasisiraan ng isip at ikaw ay uh, ay natamaan ng uh, tinatawag na mahika, matawak ah, na natamaan din ng mahika. So ito yung mga klase ng kanilang uh, tinatawag na uh, pagtanggi kay Propeta Saleh alayhis Salam. So lahat ito sinabi nila sinungaling, uh, tao lang siya, tapos uh, nasisira ng kaisipan. Tapos dati ay naniniwala sila, ngayon ay hindi na, hindi na siya yung dating Saleh na kilala natin at siya pa ay tinatawag na uh, tinamaan ng tinatawag na mahika. So iba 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 yung kanilang mga paratang sa kanya dahil sa siya ay mayroong minsahi sa kanila at babala na minsahi sa kanila na lamang ang nag-iisang tagapaglika. At sinabi nila na hindi nila iiwan ang paniniwala o yung sinasamba ng kanilang mga ninuno. At ito yung kadalasan. Si Propeta no alay salam, Dumating sa kanya mga nasyon, ganun ang sinabi nila. Si Propeta Hud si alayhi salam, ganun ang sinabi ng mga kufar. Si Propeta Muhammad sallallahu alayhi salam, ganun ang sinabi ng mga kufar. Na paano namin iiwan ang aming uh, sinasamba ng aming mga ninuno. Katulad nangyari kay uh, Abu Talib, ang tito ng Propeta sallallahu alayhi salam. Siya ay naniniwala kay Propeta. Pero hindi niya tinanggap ito dahil sa nung siya ay mamamatay na, sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanya, na sabihin mo ang la ilaha illallah. Sabihin mo ang la ilaha illallah upang ikaw ay makapasok sa paraiso ng Allah. Ikaw ay magtagumpay. Ngunit nakita niya, nandoon yung mga tao, nandoon yung mga Quraysh na mga kufar, sinabi nila na, Ya Aba Talib, o Abu Talib, iiwan mo ba ang sinasamba ng ating mga ninuno? Kaya hindi niya nabanggit, hindi siya sumaksi sa sinabi sa kanya ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dito sinabirin sa kanila ni propeta Saleh alaihi salam, "Wa dhkuru ij'alakum khulafa'a min ba'di 'ad wa bawwa'akum fil ard tattakhiduna min suhuliha qusuran wa tanhituna buyuta." At sinabi sa kanila, pinaalalahanan sila ni propeta Saleh alaihi salam. Sabi sabi ni Saleh alaihi salam, Alalahanin niyo na ang Allah Subhanahu wa Taala ang nagbigay sa inyo ng kakayahan, ng lakas. Pagkatapos ni propeta pagkatapos ng tribo ng ng tribo ng Ad, alam nila pinaalalahanan sila na ang tribo ni Ad ay pinarusahan ng Allah Subhanahu wa Taala dahil sa sila ay tinatawag na sumuway. At pagkatapos ay sinabi uh, sinabi rin ni Saleh Alaihi Salam sa kanila nang Allah subhanahu wa ta'ala ang nagbigay sa inyo ng lakas at kakayahan na maging madali sa inyo na gawin ang mga matitigas at yung mga malalaking mga bundok na gagawin niyo lamang na ito ay inyong mga tahanan at inyong mga bahay. Ang Allah ang nagbigay sa inyo ito. Kaya dapat na kayo ay magpasalamat at sumamba sa Kanya. At siya rin ang nagsabi na, فَاسْتَغْفِرُوهُ ثُمَّ تُبُعِ إِلَيْهِ Kayo ay humingi nang tawad kay Allah Subhanahu wa Ta'ala at magbalikloob kayo kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hindi pa rin nawawalan ng uh, pag-asa si Propeta Salih alayhi salam sa kanila at siya ay nagbigay nagbibigay pa rin ng payo sa kanila. Ngunit pagkaraan ng maraming pagpapayo sa kanila ay hindi pa rin sila tumatanggap ng minsahe maliban sa iilan sa kanila. At dito ay tuma dito ay humingi sila ng tanda. Yung kumbaga sa atin ay himala. Humingi sila ng tanda kay Propeta Saleh Alaihi Salam. At si Propeta Saleh Alaihi Salam, yun sinabi ng mga tao na ito na faati uh, faati bi ayatin in kunta minas sadikin. Ikaw ay uh, ikaw ay ipakita mo sa amin kung ano ang yung tanda na yung pagiging propeta kung ikaw ay tunay na Uh, tapat at tunay na propeta. At si Propeta Salih alayhis salam, siya ay nagsagawa ng pagdarasal at nanalangin kay Allah subhanahu wa ta'ala. Yan ang ginagawa ng mga propeta. Si Propeta Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ganun din ang kanyang ginawa. At ang problema lang, ang mga tao na ito, mga kufar na ito, ay hindi, hindi ibig sabihin na mayroong himala na dumating sa kanila, ay naniwala na sila. Katulad kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, humingi sila ng tanda at nagdua. nagsalang Propeta sallallahu alaihi wasallam nagduasya at nahati ang tinatawag na buwan, pero hindi pa rin sila naniwala, sinabi nila, na napakalakas ang tinatawag na uh, magic ni Propeta o ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam." So hindi sila naniwala maliban sa iilan sa kanila. Katulad nito, humingi sila ng tanda at si Propeta Saleh alayhi salam, siya ay nanalangin kay Allah subhanahu wa ta'ala. At sinabi nila sa ibang mga riwaya, na sinabi nila na palabasin mo sa bato na ito, ang kamelyo, na yung kamelyo na ito ay yung malapit na siyang manganak. Kung kaya mo yan, kami ay maniniwala sa inyo. Sinabi ni pro, si Propeta Saleh na kung yan ay uh, maibigay ko sa inyo, sa pamagitan ng kapangyarihan ng Allah. Kayo ba ay maniniwala? Sabi nila, anong dahilan kung bakit? Anong dahilan na hindi kami maniwala? Kami ay maniniwala sa iyo. At nanalangin at nagsala si Propeta Hud alayhi salam kaya dapat isa sa mga aral na makukuha natin dito, anuman ang pangangailangan natin ay dapat na tayo ay doon tayo humiling kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siya ang may kapangyarihan sa lahat ng bagay. Kaya nga la hawla wala quwata illa billah. Walang may kakayahan, may kapangyarihan maliban kay Allah Subhanahu wa Taala. At sino man ang magtiwala kay Allah wa mayatawakkal ala Allah fa huwa hasb ul Kay Allah nang buong-buong pagtitiwala ay sapat na sa kanya ang Allah Subhanahu wa Taala. At dito ay nanalangin si Propeta Saleh at lumabas mismo doon sa tinatawag na uh, bato na yun, ang isang kamelyo na uh, sa ibang riwaya sa Quran at saka sa hadith na banggit ay kamelyo. Pero sa ibang mga mga Israelita, yung mga naunang mga kasulatan binanggit nila na ito ay kamelyo na malapit ng mga anak. Sinabi ng Allah sa balakuran, "Hadihi naqatullah lakum ayah." Ngayon, ay ibinabasa kanila o yung himala na ito na kamelyo na tinawag na naqatullah. Kamelyo ng Allah. Na ito ay tanda sa pagiging propeta ni Propeta Saleh alayhi salam. Naniwala ba sila? Hindi sila naniwala. Maliban sa kakaunti sa kanila. Hadihi na nakatun laha shirbon yawmin ma'lum. At sinabi sa kanila ni Saleh na itong kamilyo na ito dahil merong isang balon, isang tubig doon na yun ang pinagkukuha nila ng tubig. At sinabi sa kanila ni Saleh na itong Kamelyo na ito ay isang araw ay siya ang iinom sa tinatawag na balon o yung tubig na ito At sa isang araw naman ay kayo naman ang iinom So nagkaroon ng alternate na kanilang pag-inom doon sa tubig o sa balon na uh, kinukuhaan nila ng tubig At nagbabala sa kanila si Propeta Salih alayhis salam na kaniyang sinabi Wala tamas suhabi suid adabu akhudakum azabu azim At wag kayong gagawa ng anong masama sa uh, tinatawag na kamelyo na ito dahil kapag ito ay ginawa nyo, tunay na kayo ay paparusahan ng Allah subhanahu wa ta'ala ng matinding kaparusahan. Hindi natuwa ang, ang maraming mga, mga uh, kufar na ito, uh, mga pamilya, mga kamag-anak, mga tribo na thamud, maliban sa mga nanampalataya sa kanila. At kadalasan po sa mga propeta, ang naniniwala sa kanila yung mga iilan na mga mahihina pa yan ay likas na yan sunna na yan sa mga propeta katulad ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ilan sa kanyang mga tumanggap sa kanya sa kanyang misahi ay si uh, kasama doon si Bilal ibn Rabah na siya ay dating alipin at binili siya ni Abu Bakar as-Siddiq at pinalaya at ganun din yan ay tinatawag na uh, sa panahon ni Saleh na ang mga naniwala sa kanya ay kadalasan ay yung mga mahihina. So nagmalaki itong mga tao na ito at pinag-isipan nila na patayin ang uh, kamelyo na ito ang himala ni propeta Saleh sa kanila. Ito yung hiningi nila pero gusto nila na patayin ang kamelyo na ito. Ngunit ang ang uh, babala na sinabi sa kanila ni propeta Saleh ay wag wala suha bisu, wag kayong gagawa ng anumang uh, kasamaan sa o magbabalak ng masama sa kamelyo na ito dahil kayo ay paparusahan ng Allah subhanahu wa ta'ala ng matinding kaparusahan. Sa ibang mga riwaya na banggit, meron isang matanda na marami siyang anak na babae at sinabi niya, nag-offer siya doon sa mga kalalakihan na sino man, sa isang, isang lalaki na kung mapatay mo ang kamelyo ni Saleh ay ipapakasal ko sa iyo ang anak ko. Meron ding ibang riwaya na meron ding isang babae na napakaganda at sinabi niya sa isang lalaki Na kapag napatay mo ang kamelyo ni Saleh Ay yun ang tinatawag na mahar mo So yun ang uh, mahar para ako ay mapakasalan mo So dito, uh, nagkaisa at nabanggit din sa Balakuran Na uh, siyam na tao mula sa mga kalalakihan Na sila yung nagkaisa na manguna sa pagpatay sa kamelyo ni Saleh Kamelyo nang Allah subhanahu wa ta'ala na ito ang himala ni Propeta Salih alaihissalam At una, pinana nila ang kamilyo na ito At pagkatapos, ay siya ay tinatawag na pinatay ni Qudar bin Salif Qudar bin Salif, yung nabagitan natin mga ulama na pumatay sa kanya Na uh, tao ay si Qudar bin Salif at nabanggit sa banal na Quran na sinabi ng Allah fakadzabuhu fa at pinasinungalingan nila si propeta Saleh at pagkatapos ay pinatay nila. Pinatay nila ang kamelyo. Na ito ay hiningi nila na himala tanda mula kay Allah Subhanahu wa Ta'ala pero sila ay pinatay nila ito. Sinabi rin sa ibang talata, fadalamu biha. Ibig sabihin ay yun ang ginawa nila na pinatay nila itong kamelyo na ito. At nung napatay nila, hindi lang sila ah uh, hindi lang sila kung uh, kumbaga uh, nadala o, kumbaga hindi sapat sa kanila yung pagpatay nila sa kamelyo bagkus sila ay tinatawag na inisip pa nila yung tinatawag na papatay nila si propeta Saleh alayhi salam at ang kanyang pamilya at ito ay nabanggit sa Quran na pinagplanuhan nila na patay nila si Saleh alayhi salam at ang kanyang pamilya at sasabihin nila sa kanyang mga kamag-anak, na wala kami nakita kung sino ang gumawa sa kanya sa bagay na ito. At hinamon pa nila si Propeta Salih alayhis salam waqalu ya salih uttina bima taiduna inkunta minal mursalin, al araf o ikaw Salih sinabi nila, kung totoo na ikaw ay kabilang o ikaw ay isang propeta, ay iparating mo ha? manalangin ka kay Allah sa iyong Panginoon na dumating sa amin ang kaparusahan na sinasabi mo So sila ay nanghamon hamon pa. Hindi lang hindi nasapat sa kanila yung pinatay nila yung kamelyo. Bakit humiling pa sila na kung totoo ka, totoo kang propeta ay manalangin ka para makita natin kung kami ba ay paparusahan ng iyong Panginoon. At dumating ang parusa ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kanila. Sinabi ng Allah, wa akhadha alladhina zalamu as-sayhatu fa asbahu fi diyarihim jathimin. At sila ay dumating sa kanila ang parusa ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa silang mga nagmalabis. At pagkatapos Sayha isang pinakamalakas, pinakamatinding tinatawag na tunog, boses, tunog ito. At ito na yung dahilan na lahat sila ay nawalan na, na, na nawala yung kanilang mga buhay at ito na yung dahilan ng kanilang ikinamatay dahil sa boses na ito. At faasbaho fi diyarihim jathimin at kinabukasan ay lahat ay nakita sila ni Salih pagkaraan. Ito uh, nabangkit dito sa ibang mga riwaya na uh, bago ito ay dumating sa kanila, pinarusahan sila ng Allah subhanahu wa ta'ala ng mga ilang araw na walang ulan. Hindi dumating sa kanilang ulan. Pagkatapos sinabi sa kanila ni Propeta Salih na maghintay kayo, dahil darating ang parusa sa inyo ng Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi pa rin sila nagbabalik loob kay Allah subhanahu wa ta'ala hanggang sa dumating na ang parusa sa kanila na dumating ang isang pinakamalakas, pinakamatinding boses na dahil doon ay namatay ang lahat ng mga tao na yon maliban lamang sa mga sumunod kay Propeta Saleh alayhis salam. At sinabi na kanu At hindi nakapagbigay ng tulong sa kanila ang kanilang mga nagawa, ang kanilang mga bahay na malalaki, ng mga bundok, ang kanilang mga, uh, anumang meron sila ng mga kayamanan, anong dami nila, hindi ito nakabigay ng tulong sa kanila. Isang boses lamang na napakatindi mula kay Allah Subhanahu wa Ta'ala ay namatay lahat ang mga tao na ito. At sinabi sa kanila sa ibang riwaya, noong namatay na sila, sinabi sa kanila, ni Propeta Saleh na nagbabala ako sa inyo pero kayo ay tinatawag na uh, nagmatigas at hindi sumunod sa tinatawag na misahe ko sa inyo. Ganon din si Propeta Muhammad SAW sa panahon niya nung nagkaroon ng labanan sa Badr ay namatay ang napakaraming mga musyrikin, mga hindi mananampalataya at sinabi sa kanila ni Propeta Muhammad SAW habang sila ay nasa balon itinapon doon upang ilibing dahil sila ay namatay na na sinabi ng sinabi ni propeta sallallahu alaihi wasallam sa kanila na ngayon ay uh, naramdaman nyo nakita nyo ang ang uh, tinatawag na pangako sa akin ng Allah subhanahu wa taala dahil pinangakoan siya ng Allah subhanahu wa taala ng uh, mananalo siya laban sa mga hindi mananampalataya at dito nagtatapos ang kwento ni propeta sallallahu alaihi salam at ang propeta sallallahu alaihi wasallam minsan sa kanyang mga labanan ay dumaan sila sa Mandain as-Salih at inutusan niya ang kanyang mga sahaba na wag silang papasok doon sa mga bahay ng uh, pinarusahan ng Allah Subhanahu wa ta'ala at wag silang magtatagal doon wag silang pupunta doon Maliban kung ang tao ay pupunta doon ay narapat na siya ay mayroong mayroong tinatawag na pagkatakot kay Allah at siya ay umiiyak sa takot niya sa parusa kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya ang mga tao na pupunta doon na sila ay nagkakaroon ng mga kasiyahan, sila yan po ay ipinagbabawal dahil yan ay lugar na kung saan pinarusahan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang ilan sa mga hindi mananampalatay mga tao kaya dapat na alalahanin natin ang tinatawag na kapangyarihan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala at parusa ng Allah subhanahu wa ta'ala sa mga tao na sila ay nagmalaki at hindi sumunod sa kautusan ng Allah subhanahu wa ta'ala at hindi nagbalik loob kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kabilang po sa mga mapupulot natin na aral dito ay ang tinatawag na uh, parusa sa mga tao na hindi sumunod, nagmalaki at naghamon pa sa uh, mga kakayahan ng Allah subhanahu wa ta'ala sila ay pinarusahan ng Allah subhanahu wa ta'ala dito sa mundo at sila ay nasa barsak at pinaparusahan din at darating ang kabilang buhay, sila din ay paparusahan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Totoo po ang kaparusahan ng Allah kaya napaka napaka tindi po ang parusan niya lalo na sa mga taong, taong ito na sila ay nagmalaki, nagmalaki sa mga uh, propeta ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ganon din na pangalawa ng mga aral na makukuha natin dito ay kahit ano meron tayo dito sa mundo ay wag nating ipagmayabang, ipagmalaki. Wala po itong maitutulong sa atin kapag dumating ang ating kamatayan. Hindi po natin mabibili ang kamatayan kapag ang dumating sa tao ang kamatayan ay darating ito anuman ang kalagayan ng tao. Wala pong maidudulot sa atin ang ating kayamanan maliban po sa mga kayamanan na ito ay ginugol natin kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ganun din si Propeta Salih alayhis salam kabilang sa mapulot natin na aral dito ay siya ay nagbigay sa kanya sa kanila ng mensahe sa iba't ibang mga pamamaraan. Siya ay nagtiis sa pagpaparating sa kanila na ang kanyang hangarin ay para kay Allah subhanahu wa ta'ala at upang mailigtas ang mga nasyon na ito, mga tribu na ito. Pero sila ay nag uh, nagmatigas kaya sila ay pinarusahan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Uh, ito po ay kabilang din sa mapupulot natin na aral dito ay yung uh, mga tao na sila ay nagtutulungan sa kasamaan ay madadamay lahat sila sa kaparusahan. Kaya itong mga tao na ito nag uh, humingi sila ng tanda kay propeta Saleh alayhi salam. Binigay ni propeta Saleh sa pamagitan ng kapangyarihan ng Allah subhanahu wa taala ang ang uh, kamelyo na ito pero hindi sila naniwala. Sa panahon natin ngayon napakaraming mga kung pag-aralan natin ang relihiyong Islam ay napakarami po mga tanda na ang tunay na relihiyon ay ang relihiyong Islam. Kaya narapat lamang po sa mga tao na naghanap po ng katotohanan na pag-aralan ang relihiyong Islam at kung makita natin na ito ay tamang relihiyon ay tanggapin po natin dahil ito uh, sinabi sa hadith ni propeta sallallahu alaihi wasallam sinuman ang makarinig ng aking turo at hindi niya tinanggap ay siya ay tunay na paparusahan sa araw ng paghuhukom. Yan po ang uh, katapusan sa mga uh, katapusan o pagtatapos sa kwento ni Propeta Salih alay salam at yan ang mga aral na makukuha natin dito. Sana po ay nakapulo tayo ng aral dito at gaya po na nabanggit natin na sana ay ito ay isa buhay natin at ibahagi din natin sa ating mga kapatiran, mga kamag-anak at mga kababayan. At sa lahat po muli nang bumati sa inyo ng Assalamualaikum wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh. At ako po muli ay nagpapasalamat sa inyo at uh, hinihiling ko kay Allah subhanahu wa ta'ala na ganti palaan tayo sa ating pag-aaral. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.